Bago tayo magluto, magpunta muna tayo sa tindahan at mamili. And ngayon guys, nakauwi na tayo. Nilagay ko lang yung mga nabili ko sa ating pantry. O diba may pantry tayo? Magluto lang naman ako kasi matagal din akong hindi nakapagluto at hindi napag-iluto. Paano yung Tagalogin? Ay, hindi ko nalutuan si Mister ng ilang week din, no? Kasi mga leftover yung kinakain namin. Ito pala yung nabili ko, karne, no? Pork chops na manipis kasi gusto na kong manipis. Bago natin siya i-marinate, hugasan natin muna. So yun, nilagay ko lang siya sa malaking container para doon ko siya i-marinate at ilagay sa refrigerator. So nilagyan ko siya ng oyster sauce at nilagyan ko ng counting lemon, paminta, at saka asin. Nilagyan ko din na siya ng garlic pero granulated garlic po ito at saka onion na granulated. So yun, imimix-mix lang natin siya at nilagyan ko ng konting toyo at saka yun, minix ko ng maigi and then nilagay ko na siya sa refrigerator para naman masarap yun later on kapag ating i-grill. At pork na din ito guys. Itong pork na ito is ibang luto po ito, no? Kasi gustong gusto po ito ng aking asawa. Aking kinakat lang siya and then pagkatapos hugasan. Nagluto din pala ako ng kainin ng ating alagang aso, no? Chicken po yun. So ito na yung pork, nilagyan ko siya ng paminta, nilagyan ko ng toyo, no? Kasi ano po ito, adobo. Inadobo ko lang po ito. At lemon and oyster sauce. Nilagyan ko ng tubig and then ganyan ako mag-mix para hindi na tayo mag-ukay-ukay pa. At meron din tayo pala ditong banana blossoms na dried na siya, yun yung ating ilagay. Hindi man ito humba, adobo lang pero masarap yun. ASMR po tayo sa mga naririnig ninyo. But anyway, ito po yung kalbasa, no? String beans, at ito na yung pinakinakat natin ng mga gulay, kalbasa, string beans, at saka dagdagan natin ng chayote at cabbage. At ito na yung niluto na para sa ating aso at ito na yung adobo para sa ating asawa. Kasi paborito talaga niyan. Basta adobo na baboy, wag lang yung manok. Iwan ko, ayaw niya sa manok na adobo. At lutuin na natin ang ating gulay mix. Paminta at asin lang ang nilagay ko. Toyo and oyster sauce. Dinagdagan ko siya ng tubig kasi po gustong gusto ko yung may tubig. And then pero nagtubig pala yung gulay pero yun yung gusto ni Tami kasi ilagay daw sa kanin, o diba? Meron sana akong masamang balak dito pero po yung asawa ko tumayo, ayaw kong makita niya. Gusto ko sanang lagyan ng alamang bagoong pero yun na nga sinimot ko, no, pa to make sure na tama itong ginawa ko kasi po dalawa po yung klase, Kamayan at saka Barrio Fiesta. Tinitingnan ko kung alin yung mas mabango para sa akin pero guys hindi ko nalagay kasi tumayo si Mister at ayaw kong makita niya yung nilagyan ko ng bagoong. Habang naghihintay akong maluto yung ating mga niluluto, nag-refill lang ako dito ng ating dishwashing liquid. At saka naghugas din ng mga kainan ng ating mga alaga. At ito na nga yung mga niluluto natin guys. Ang sarap guys. Parang nasa Pilipinas lang ako, talagang masarap kahit walang subak, di ba?
Habang nag-grill sa ating pork na minamarinate natin kanina, nagtubig din ako dito sa aking mga natanim at saka sa mga bulaklak at pichay natin guys, no? At saka meron po tayo ditong potato, tumubo na siya. Excited lang ako. Hi, Rox, Lily. That's Liam, Rox. Look. Roxy, behave, ha? Liam! Han! No, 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 no. Yun, tapos na yung ating grill na pork chops. Ang sarap guys kapag i-marinate ni mo ng ilang oras. Ang sarap. But anyway, kakain lang kami kasi tapos na. Ito lang yung ulam namin, pork chops, adobo, at saka gulay. Kain po tayo guys. And masaya naman yung asawa ko kasi po napagluto. Kapag magluto talaga ako, no, masaya yung aura niya, masaya siya, magsasalita, kakanta, sasayaw, ganyan yan si aking asawa guys. But anyway, so nanonood din kami dito ng movie, or hindi movie, basta movie, manata yung mga pinapanood niya. Nanonood kami habang kumakain, usap-usap, wala na akong tinatawagan sa Pinas kasi po gusto kong mag-spend time sa kanya habang nagdi-dinner. Salamat po sa inyo guys panonood, kita-kits tayo next time. Morning, ito po yung umaga namin, late po si Taming umalis, no, mga nasa 7:30 or 8 o'clock na ito ng umaga. Laptop mo, yung laptop na. Ang hirap naman ito, ha? Ayan. Love you later. I love you too. I'll talk to you later. Oh, now he's brushing his hair. Oh, so guwapo. Pa rin even masakit yung katawan. Very guwapo pa rin kahit sobrang maraming naramdaman. Yun na nga yun guys. Umalis na si Mister at ako naman pumunta ako sa basement. Yun guys. Mag-defrost na naman ako ng nag-defrost ako ng 2 steak and chicken for the next day para sa aso. Look, defrost. Ito yung lutuin ko bukas para may steak din. Pero hiwain ko to para kasi may darating dito na bisita natin. I think flat man ata itong gulong. Flat ba na? I think okay lang. Tignan ko muna yung gulong bago tayo alis kasi. Okay lang yan Patignan natin kay Tami yan sa next time. Yun na nga yun guys, no? Andito tayo sa daan. Papunta lang tayong grocery. Mabibilhin lang ako para bukas. Kunti lang naman. Hindi naman kasi marami yung bisita. Kami lang. Tambay-tambay lang ba? Hi guys. So, andito tayo sa grocery store, no? Makipaglumbaan tayo guys. Kasi maraming tao dito. Maraming nag-grocery. Ang daming sasakyan. Tara, makipag-rumble tayo doon sa mga ibang mga taong nag-grocery. Kasi pagkatapos doon, umalis ako sa isang grocery at andito na naman tayo sa isang grocery store guys. Meron akong nakita dito guys, Paco, nga wala pa nimbukad, no? Paco, kailan mo Paco? Yun, meron na dito. At alam nyo ba, na-excite ako kasi meron sila pero hindi mo na ako bumili. Paco man yun guys. Pero yun, lumabas na ako dito sa isang tindahan at pauwi na. At pagkatapos nun guys, andun tayo sa likuran ng bahay. Meron po kaming refrigerator dito. I-on ko lang po ito. Tingnan natin kung gagana pa ba. And then kapag gagana, lagyan natin ng soda. So yun nga, okay pa naman siya. So nilagyan ko ng beer, nilagyan ko ng coke, kahit ano. Pero hindi kami mahilig sa mga ganito guys. Sa mga bisita lang ito kung sinong gustong uminom. At lagyan ko din ng tubig. O diba? Napaisip tuloy ako kung ano yung gagawin ko. Pero yun, nakita ko na kung anong gagawin ko. Mag-marinate po tayo ng ating pork para bukas. So yun, pork chops po ito guys. Kapag bumili-bili ako ng pork chops, kailangan talaga sobrang thin para hindi siya tough, no? Pagkatapos yan, hinugasan ko siya guys bago ko siya minamarinate, okay? So yun, hugas-hugas pag may time. So yun guys, kailangan lang talaga siya hugasan kasi hindi kasi natin alam kung anong nangyayari sa loob ng tindahan, no? Baka tinapon-tapon lang ito sa floor. So yun, kaya hindi talaga natin alam. Hugasan ang karne bago ba lutuin. So yun guys, pagkatapos dyan guys, nagpunta na naman ako sa dining area kasi hipusin ko yung tapusin ko lang itong balikbayan box and then ilagay natin yung kailangan natin ilagay dyan pero hindi pa siya final, ilagay ko lang kasi makalat na yung dining natin, no? Puro na mga padala sa Pilipinas, ganun.
Ay nako. Hindi pa pala talaga ako tapos no at iniisip ko naman kung anong next kong gawin. So ngayon na, nandito tayo sa labas, nagmix ako ng lupa guys. I-mix ko yung lupa na maganda at saka hindi maganda para naman hindi masayang no. So ngayon dito natin ilagay yung ating tomato. So, anyway guys, ang dami kong kamatis ngayong summer no. Pero okay lang yan, fights lang, fight. Ang saya kaya mag-garden. Pero si Tami, iwan ko na lang nitong si Tami. Ayaw niyang humawak ng dumi or yung lupa. So yun na nga no, sabihin ko lang sa inyo guys, kapag bumibili po kayo dito ng lupa, amoy iwan na lang talaga. Amoy tain ng baka no, organic daw ito eh. So yun, ito na nga yung lupa no, minimix natin siya para sa ating mga bulaklak sa loob ng bahay. And then yun, meron tayo ditong kamatis. Ito yung cherry tomato guys, na kailangan ko siyang itanim. Binili ko yan siya isa lang. And then ngayon, hatiin natin para dalawa yung tomato natin. O diba? Alam ba ninyo na nagduka na ko karon nag voice over? Munti ka na mahulog yung cellphone. So yun guys, dito lang muna tayo guys. Salamat pala sa inyong panonood ha. Kailangan lang natin tubigan ating mga gulay na transfer. Kita-kits tayo next time. Thank you.